So, in the next problem, we have a long cylindrical electrically heated rod 2 cm in diameter. So, in problem number four, Yung figure, pakitingnan na lang doon sa powerpoint, nandoon naman yung ating figure. Inonote ko na lang dito yung mga given. So, may diameter yung rod, equivalent sa 2cm. Then, it is installed in a vacuum furnace as shown in figure 1.12. The surface of the heating rod has an emissivity of 0.9. So, yung rod is may emissivity na 0.9 and is maintained at 1000 kelvin so may temperature si rad na equivalent sa 1000 kelvin while the interior walls of the furnace are black and are at 800 kelvin so yung furnace ay at 800 Kelvin. So, ang gawin nating T1 dyan is yung mas mataas, which is yung 1000. Then, T2 is 800. Yung sinabi dito na black body daw yung furnace, hindi natin gagamitin yung emissivity nun. Kasi, mas mataas yung temperature nung rad, which is at 1000. So, yung emissivity na gagamit, gagamitin natin ay yung emissivity ng rad, which is 0.9. So, kung alin yung may mas mataas sa temperature, yung emissivity nun, yun yung gagamitin nyo para dun sa formula na ang hinahanap ay yung net rate. Net radiant rate energy. Okay, then, calculate the net rate at which heat is lost from the rod per unit length. So, ang tinatanong is yung rate at which heat is lost. So, Q yun. Pero sabi, from the rod per unit length. From the rod per unit length. So, sinabi din sa problem from the rad kasi nga, mas mataas yung temperature ng rad. So, ang mag i-emit doon ay yung rad. Then, the heat transfer coefficient by radiation. So, bukod dito, pinapahanap din yung heat transfer coefficient by radiation which is H sub R. Okay, so now let us begin by solving for the radiant energy. Q per L. So, paano natin yung nahahanapin? Again, ang formula natin for Q is given by emissivity times sigma times area. At dahil lang tinatanong is yung net rate. Yung net. Ang um, ating uh, gagamitin na formula is yung may difference ng T1 raised to 4 and T2 raised to 4. Okay? Then, analyze natin yung mga given. So, meron na tayo ditong emissivity, may T1, may T2. Ano kaya yung area? So, yung given na figure, ang shape ng rod is cylindrical. And, yung gagamitin natin na area, since ganito yung nandun sa figure, yan, Okay. So, merong manggagaling dito na energy galing dun sa rad. So, ang gagawin natin dyan, kagaya ng ginagamit natin na area, kapag ang pinag-uusapan ay cylinder or yung mga pipe, kasi ang magpuproduce dyan ng energy dito sa may lateral area, dito sa part na to. Okay? At ang formula ng lateral area ng cylinder ay given by anong formula ng cylinder? So, circumference, pi times the diameter times the length, or pi dl. Times t1 raised to 4 minus t2 raised to 4. At dahil ang hinahanap ay q per unit length, wala kasing given na length, q divided by l is equal to emissivity times sigma times pi times the diameter times t1 raised to 4 minus t2 raised to 4. Okay, so tingnan muna natin yung unit. Ang ating emissivity walang unit 'yan, 0.9. Then yung uh, sigma dahil metric yung ating temperature at metric yung ating diameter, ang gagamitin natin is yung 5.67 times 10 raised to -8. Then yung diameter na kasi m, ay eh kaso yung ating uh, sigma naka per square meter 'yon. Kaya i-convert natin yung 2 cm papuntang meter. Equivalent ito sa 0.02 meter. I-divide lang natin by 100 kasi nga sa isang meter merong 100 cm. Now, okay na. Dahil yung ating temperature naka-absolute na so wala na tayong kailangang i-convert. Let us substitute. So emissivity is 0.9. Sigma is 5.67 times 10 raised to negative 8 watts per square meter per Kelvin raised to 4 times pi times diameter 0.02 meters times t1 raised to 4 so 1000 raised to 4 minus 800 raised to 4 so parehas na kelvin ang unit niyan and kelvin raised to 4 ayan is kelvin raised to 4 okay now let us compute Okay, so using our calc, compute natin. 0.9 times 5.67 times 10 raised to negative 8 times pi times 0.02 times 1,000 raised to 4 minus oops, 800 raised to 4. Okay, so yan yung ating computation. 0.9 times 5.67 times 10 raised to negative 8 times pi times diameter times temperature raised to 4 minus t raised to 4. Press equals 1893.0051. So, 1,000. Yan, lumabas na yung kaluluwa ng bulpen ko. Okay, 1,893.0051. Okay, so anong unit nito? Cancel ang Kelvin raised to 4, cancel ang Kelvin raised to 4. May makakancel na isang meter, may matitirang isa. So, ang natira is watts per meter. Tama naman, kasi ang Q natin, ang unit ay watts, kilowatts, so ito na yun. Length unit ay meter. So, the final answer for the net rate at which heat is lost from the rod is 1,893.0051 watts per meter. Now, let us continue. The heat transfer coefficient by radiation, yung H sub R. So, paano naman natin i-compute yung H sub R? So, sabi ko nga kanina, marami tayong formula for radiation. Ito yan. Itong tatlo. Ito, para kapag isa lang. Pero, pares lang naman tong unang dalawa. So, dahil yon ay net rate ang hinahanap. Itong dalawa yung gagamitin natin. May difference ng temperature. Pag pinag-equate natin yan, kasi equal lang naman yung QQ Q ay equal sa Q, masosolve natin si uh, heat transfer coefficient by radiation. So, let us solve. So, sabi natin, Q ay equal sa Q. So H sub R times the area times T1 minus T2 or yung formula natin na hat is equal to emissivity times sigma times area times T1 raised to 4 minus T2 raised to 4. So common on both sides of the equation yung area, pares lang naman yon pares lang na surface area, yung pi DL. So makakancel na. Ang matitira na lang is itong H, T1, T2 at emissivity at sigma. So, kuhanin natin si H in terms nung mga sinabi kong uh, variables. So, equal siya sa emissivity times sigma times T1 raised to 4 minus T2 raised to 4 divided by T1 minus T2. So, ito yung ating formula kapag ang tinatanong ay heat transfer coefficient by radiation. Okay, so let us substitute ang emissivity. Ano nga ulit ang value of emissivity? 0.9 yung given doon sa problem. Then, sigma is 5.67 times 10 raised to negative 8. Watts per square meter per Kelvin raised to 4 times T1. Ano ba ang T1? T1 is, uh, ano nga ang value ng T1? 1,000 raised to 4. Minus T2, 800, raised to 4. So, ang unit niyang dalawa is Kelvin, dahil pareha silang naka-raised sa 4, yung unit naka raise din sa 4. Divided by T1 minus T2, 1,000 minus 800. At ang unit nito ay Kelvin. Okay, so cancel ang Kelvin raised to 4, Kelvin raised to 4. Yun lang ang cancel. And ang unit natin for H is watts per square meter per kelvin. So, kung naaalala nyo sa convection, yan talaga yung unit natin kapag H. Ano? Watts per square meter per kelvin. Now, let us compute. So, 0.9 times 5.67 times 10 raised to negative 8 times 1,000 raised to 4 minus 800 raised to 4. Divided by 1,000 minus, oops, is to four divided by one thousand minus eight hundred or two hundred. So divide natin by two hundred. So ang got is one hundred fifty point sixty four. So one hundred fifty point six four zero five or 6 Check natin. So point nine by point sixty seven times ten raised to negative eight. One thousand is to four eight hundred raised to four one thousand minus eight hundred is two hundred. So, 150.6406. So, ito na yung ating final answers. Okay? So, basta ang tinatanong is yung heat transfer coefficient by radiation, ang tinukoy doon is yung H. Okay? So, that's all for problem number 4.